good evening! Welcome to my channel, Bicolana Ako Vlog. Ayan, nandito na naman tayo. Magluluto tayo ng tortang sardinas. Ayan, isi-share ko sa inyo paano siyang gawin. So, we have our ingredients. Nandito na. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ingredients ng ating Prepare ko na siya para ma-share ko ng maayos sa inyo. Okay? So, papakita ko po sa inyo. Po yung sardinas, ayan, isang lata yan. Yung malaki po ito na sardinas, ayan. So, yan, sardinas. Nandito rin po yung ating sibuyas at bawang. Isang egg, ayan, kailangan natin ito. Then, ito yung onion, anong tawag dito? Yung dahon ng sibuyas. Ayan, maganda siya din sa pag nagtotorta para maalis yung mga lansa, diba? So, kailangan natin talaga ng mga ricado. So, we have the flour. Ayan. So, dahil madami yung natin, sardinas, at isasama ko na kasi yung sauce niya. So, we need that, nasa 3 tablespoon. Ayan. Also, ito, yung dinice ko na potatoes. Ayan. So, patatas yan para mas masarap yung kanyang And our black pepper, and also we need oil. Ayan, cooking oil para sa pag-fry natin, 'di ba? So ipa-fry natin 'yan. Okay guys, i-share ko na naman sa inyo ang procedure niya. Ayan, so ayan na yung ingredients. Ayan ang lahat. Nandiyan na lahat ang ingredients natin. Okay? So ayan, pakita ko sa inyo ang procedure now. Guys, we're here now. Ayan. Yung una natin gagawin, i-mamas natin ito. Pipinuhin natin, dudurugin natin ang sardinas. Ayan, dudurugin natin ang sardinas. Ayan. So, may lasa na kasi ito. So, also we need at least yung papalasahan na lang natin siya ng ating asin. Dadagdagan na lang natin kung ano, pero may lasa na kasi ito. So, kunting-kunti lang. Parang kunting kurot lang ng asin ang ilalagay natin dito para lumasa. O, ayan. So, durug-durugin muna natin ito. Ayan. So, lalo pag maulan, diba guys? Lalo sa tag-ulan, instead na ang gagawin natin magluluto pa kung ano-ano, pwede ito lalo sa mga estudyante. So, kailangan lalagyan lang natin siya ng twist para maging nutritional din siya. Gaya ng pwede dito kalabasa, malunggay. Ayan, pwede mong ihalo dito yung dahon ng malunggay. Masarap. Na-try ko na din yun, guys. So, ngayon, eto na siya. Ayan, nadurog na siya. So, ilalagay natin ngayon ang kanyang, ito, yung sibuyas at bawang. Ilalagay na natin. Ayan, lagay na natin silang lahat. Then, haluin natin ulit. Ayan, haluin natin ulit. Ayan. Para lumasa-lasa siya. Then, put the paminta. Nahating na naman ako sa paminta. Ayan. So, we need ito na, yung patatas. O, ayan, rinend ko na siya. Ayan, patatas. Our patatas. Ayan, pag maliliit na lang yung kahit madali na lang yung pag naka-fry siya. Ayan. Then, ayan na. We put our egg. Ayan. Ayan yung egg. Toink! Ayan ang egg. Ayan. So, madali lang natin yan mahalo. Ayan. So, halo ulit. Ayan. Diba? So, siya, kaya kailangan natin ng flour para pampakapit siya. Ayan, ang bango na. Ayan.
then we put this. Ayan, yung onion strings natin. Okay. Para maganda-ganda ang kulay. May green. Ayan, ang bango. Ang bango talaga. Masarap to guys. Ayan, lalo ang sausawan mo ay Pero yung mga kids talaga mostly ketchup ang gusto nila. Pero ako kasi gusto ko dito suka na may sili. Ayan. So, we need a flour. Ayan. So, paunti-unti lang natin siya ilalagay. Ayan. So, ayan. Unti-unti natin para mahalo siya ng maigi. Ayan. Ang sarap nito. Gusto ko to guys, lalo pa yung nagsawa ako sa meat o kung para maiba naman. So, I need this na naman, ibang putahe naman. So, not only a plain sardines, but you can also make it with a twist. Ayan. So, pwede siyang tortahin. Ayun, diba? So, sa mga gulay, minsan mag-share din ako. Lalo yung talong, pwede natin gawin talong steak. Ayan. Diba? Pinabuungang talong. So, ayan. Ubos na natin. Okay. So, sakto lang siya, guys. Sakto lang siya dun sa Then, we are going to heat the pan, then may oil, then piprituhin na natin. Ayan, halo-haloin muna natin para mahalo ng maigi. Okay, so ayan na siya guys. Mahalo na natin. Ayan, so wala ng puti-puti. Halo na ng maigi. So, ayan na siya guys. Yan yung mixture niya. Ayan. So, ayan. Piprituhin na natin siya guys. Ipapakita ko ulit sa inyo pag magpapainit muna tayo ng kawali. Okay? So, ayan. So, next step tayo is magpa-fry na. Guys, nagpapainit na tayo ng ating mantika sa ating kawali. Ayan. Pag mainit na, ipapakita ko din ulit sa inyo kung paano natin siya ipa-fry. Ayan. So, ayusin lang natin ang camera. Ayan, nagsasaing na din ako ng kanin ko. So, para kakain tayo. Ayan, diba? Para kakain tayo ng ating tortang sardinas. Ayan, malapit na. So, pakita ko sa inyo pag ipa-fry ko na. Ayan na guys, nandito na tayo, magpiprito na tayo. Ayan. So, mainit na siya. Low fire lang tayo. Ayan, para hindi siya masunog. So, ayan na. Ayan na ang So, ipakita ko sa inyo yung finished product mamaya. Okay? So, lutuin muna natin. Ito na guys yung ating finished product. Ayan na. Ang sarap-sarap naman ng ating tortang sardinas. So, guys, this is it. Kainan na tayo. Ang sarap. Ayan na yung finished product natin. Ayan. So, ayan guys. Sana makatulong ito sa inyo, yung tip ko na hindi lang pwedeng kainin na pagka
bili ng sardinas ay pwede na nating kainin. Pwede din natin siyang bigyan ng twist. Ayan, para mas magustuhan ng ating mga ah, ang tawag dito, inyong mga anak. Kasi ako walang anak. Kaya mga inyong mga anak, mga pamangkin natin. So, ayan, ang ating yummy tortang sardinas. Ayan. Sana gawin nyo din ito at matikman nyo kung gaano siya kasarap. Okay, guys? So, thank you so much. Ayan na yung ating product. So, ayan. Na at least nakatapos na, 'di ba? So, pinakita ko na sa inyo kung ano yung ang finished product nito na ating tortang sardinas. Ayan, maraming salamat po. Naway nakatulong talaga ako sa inyo. Makakatulong pa. Lalo na during school days, 'di ba? Yung may mga bata na ayaw kumain ng gulay, pwede nyo siyang ilahok. So, igayatin nyo na lang siya ng pinong-pino. Then, you can put it in there. 'Di ba? Ihalo ninyo. So, masustansya na. Especially yung ang malunggay, ang sarap din dito, tsaka yung kalabasa. So, wala kasi akong available ng ganon, so I put the potato. So, dinice ko siya ng pino, saka ko siya hinalo dito. So, para pag kinain mo, para talagang may twist talaga. Masarap. Masarap papakin. Ayan. So, thank you so much, guys. And, thank you also sa walang sawang pag-suporta sa channel ko. And, kindly subscribe to those who are not my subscriber. Please subscribe to my channel and like and comment below. Thank you so much and God bless.